Kamusta mga karondalya? Narito ulit ako para sa pang-5 episode ng All About the Rondalya. Sa pang-4 na episode ay pinag-usapan natin ang iba't ibang paraan sa pagtono ng mga instrumentong pang-rondalya. Sa episode naman na ito ay papag-usapan natin kung paano tugtugin ang bandurya, oktavina, gitara at double bass. Tara, simulan na natin! Bago tayo magsimula tumugtog, i-review muna natin ang wastong paghawak ng instrumento at ng pick. Ganito ang wastong paghawak ng bandurya. Tuwid ang likod at hindi nakasandal sa sandalan ng upuan. Hawakan ang leeg ng instrumento gamit ang kaliwang kamay. Ilapat ang dulo ng instrumento sa inyong binti o lap ng palihis or slad. Hawakan ang pick gamit ang kanang kamay sa pagitan ng hinlalaki at hintuturo. Tandaan, huwag masyadong mahigpit ang paghawak at huwag naman relax na relax para hindi mahulog ang instrumento at pick. Unahin na natin ang dalawa sa basic na playing techniques. Ang unang playing technique na ating pag-aaralan ay ang plucking or picking. Iba sa plucking na kinagisnan sa gitara, ang plucking or picking sa bandurya ay ang pagtugtog sa isang course ng strings sa bandurya, gamit ang pick sa isang partikular na direksyon, either pababa o pataas, kagaya nito. Ito ay ang unang basic playing technique sa bandurya. Ang paggamit ng alternate downward at upward picking ay kinakailangan, lalo na sa mga tugtuging mabibilis. Muli, ang tawag sa teknik na ito ay picking. Tandaan na ginagamit ang teknik na ito sa mga tugtuging mabibilis o kapag nakakakita kayo ng 8th notes or 16th note sa sheet music ng inyong piyesa na tutugtugin. Ang pangalawang playing technique naman ay ang tremolo. Ano naman ang tremolo? Ang tremolo ay ang rapidong pagtugtog sa strings gamit ang alternate na downward and upward picking, kagaya nito. Muli, ang tawag sa playing technique na ito ay tremolo. Ito ay kadalasang sinusulat sa sheet music nang may 3 linya sa stem ng nota o sa mga notang matatagal ang bilang. Kung natutugtog mo na ang dalawang basic playing techniques na ito sa bandurya, ngayon naman ay dumako na tayo sa ibang playing techniques na magpapaganda at mag-i-improve ng ating pagtugtog. Ating pag-aaralan naman ngayon ay ang legato. Ang ibig sabihin nito sa Italyano ay tied together o nagkadugtong na tremolo. Kung mapapansin, ang tremolo na aking ginawa ay hindi napuputol, kahit na nililipat ko sa kabilang nota. Pakinggan natin ulit. Kumpara naman sa tremolo lamang at walang legato, ay ganito ang magiging tunog. Ito ang kaibahan ng tremolo na may legato at nang wala. Ito ay karaniwang ginagamit sa mga piyesang may tremolo sa ilalim ng slur. Kung ang legato ay nagdudugtong ng mga notang nakatremolo,
Ang staccato naman ay pinapaiksi ang tunog ng nota. Para bang mayroong punctuation mark ang tunog nito. Para paiksiin ang tunog ng mga nota, nakasalalay sa mga daliring nagpapatunog sa fretboard upang mawala ang sustained na tunog. Mabilis ang pag-angat sa mga daliri sa strings para magtunog ang mga nota na para bang may punctuation mark. Ang staccato ay ginagamit bilang articulation, dynamic contrast, o kaya naman ay para magpahiwatig ng specific mood or character ng tugtugin. Ito ay kadalasang sinusulat sa sheet music nang may tuldok sa taas ng nota. Kung ang staccato ay nagpapaiksi ng tunog ng mga nota gamit ang daliri at ang strings, ang pizzicato naman ay ang pagpipigil o pag-mute ng strings gamit ang side palm ng kanang kamay habang nagpipiking, kagaya nito. Ilapat ang palad sa espasyo sa pagitan ng sound hole at ng bridge para magpalabas ng muted sound sa bandurya. Ito ay kadalasang isinusulat sa sheet music nang may nakasulat na piece o pizzicato. Ito ay para magkaroon ng special effects or contrast sa isang tugtugin. Ngayon naman ay ipapakita at ituturo ko ang pag-combine sa mga techniques na itinuro ko kanina. Gamit din ang technique sa pagtugtog ng chords. Kagaya sa gitara, ang pagtugtog ng chord ay gumagamit ng 3 nota o marami pa. Itong teknik na ito ay ginagamit lamang ng mga bihasang manunugtog ng bandurya o sa mga piyesang pang-advance na. Mauuna muna tayo sa plucking or picking, pagkatapos ay tremolo, legato, staccato, at pizzicato. Ngayon naman ay tutugtugin ko ito sa oktavina. Magkatulad ang playing techniques ng bandurya at oktavina. Ngunit dahil mas mahaba at mas malaki ang oktavina,
Kadalasan sa mga tumutugtog nito ay mayroong mga mahabang daliri o braso dahil sa mahaba ang leeg ng instrumento at malaking frets sa fretboard nito kumpara sa bandurria. Sa gitara naman, strumming ang kadalasang ginagamit na playing technique sa rondalya. Bihira lamang ang mga tugtugin na ginagamit ang classical guitar playing o plucking. Ito ay ginagamit lamang kapag kinakailangan sa pyesa, ngunit strumming ng chords ang playing technique sa gitara na ginagamit talaga para sa rondalya. Sa double bass naman, nylon strings ang gamit pang rondalya dahil sa plucking ang playing technique na ginagamit kumpara sa orchestral playing na ginagamitan ng bow. Sa rondalya, ang playing technique ng bass ay plucking, kaya't karamihan ay nylon strings ang ginagamit sa bass. At yun ay kung paano tugtugin ang mga instrumentong pang rondalya. Kung meron kayong katanungan o rondalya-related concerns, mag-email lamang sa info@musicondalia.com at kung interesado kayo sa aming mga produkto, maaari lamang bisitahin ang aming Shopee account, Musicondalia Online Store, or ang aming website at www.musicondalia.com. Maaari nyo ring bisitahin ang aming physical store dito sa Pasig sa loob ng Mixlab Music Studio. Sa muli, maraming salamat!